So for this video, I will teach you how to play Inday by Filemon. So bago tayo magsimula ay mayroon nagpapa-shoutout sa atin. Ang gwapo kong estudyante na si John Cole Anton Vargas. Okay, let's begin. Wala na itong intro, diretso na sa verse. So ang chords ng verse ay unang chord ay D. Then, next na chord ay A. So, mga basic chords na ito. Then, sunod nito ay B minor. So, bar on the second fret. Then, para lang siyang A minor dito. So, parang A minor pero nasa second fret. Then, next ay E. So, D. A, then B minor, then E. So, yan ang chords na verse. So, ito yung chords na verse at ito rin yung strumming. So, sundan nyo lang ang strumming. So, next ay yung chorus na chords. First chord ng chorus ay D. Then, next nito ay G minor. So, para siyang E minor pero nasa third fret. Then, balik sa D. Then, G minor na naman. D. So, I think 3 times ito. Pa 2 times lang pala. So, 2 times yung B at G minor. Then, pagkatapos ng G minor ay F sharp minor. Then, B minor. Then, pagkatapos ng B minor ay C. F, then C, then F, then ang last part ito ay A bago na pumasok sa next verse. So last part ng verse, sharp minor.
So, ang F, pwede nyo rin i-play ng ganito. Bale, yung lower strings lang yung inyong i-struck. So, that string yung dalawang ito. So, throughout the song, yun lang yung mga chord pattern na ginamit. So, I hope this video helped you and see you next time.